Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Margo. Taong 1968, Katanawan, Quezon. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang liblib na lugar sa Katanawan ang pamilya ni Margo. Kahit may lupain sila malapit sa baryo, hindi roon ginustong manirahan ng tatay niya. Ang mga matatanda kasi noon pinuno, may iba't ibang mga pamahiin na hindi talaga nila maunawaan. Kesyo, malas ang lupa kapag maraming nakatirang tao, pugad ng kung ano-anong nilalang na hindi nakikita sa lugar, at kung ano pang mga bagay na nagdadala ng banta para sa kanilang mga buhay. Dahil dito, nagdesisyon ng kanyang ama na magtago sila sa paanan ng bundok. Wala naman noong nagawa ang kanyang ina. At kahit panganay siya, hindi rin ito nadinig ang kanyang boses at mga hinaing ukol sa lugar na pinagtitirhan nila. Kung si Margo lang kasi ang masusunod, gusto niya talaga noong manirahan sa baryo para magkaroon siya ng pagkakataon na makapag-aral. Subalit, dahil sa ganoong pag-uugali ng kanyang ama, lahat yon nawala na lang bigla. Sa loob ng ilang taon nila roong paninirahan, hindi niya maipagkakailang nasanay na rin sila. Nga pala, malaki ang bilang ng pamilya nila Margo. 10 sila noong magkakapatid at siya ang panganay sa lalaki. Kasama rin nila sa bahay ang kanyang lolo't lola na pawang mga magulang ng tatay niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi nila ramdam na malayo sila sa baryo. Wala naman kasing ibang tao roon bukod sa kanilang pamilya. Masaya naman sila buhat sa kanilang dami. Dagdag pa niya na, bawat isa sa kanila may kanya-kanyang trabaho para mapanatili ang matiwasay nilang buhay sa lugar. Ang kaso lang, habang nagkakaisip siya, may mga bagay siyang napapansin na likas na kakaiba. Bukod sa malalim na lawa sa likod ng bahay nila, may tumubong isang malaking punso sa mismong silid ng kanyang ama. Magmula noong may umusli roong lupa, ipinagbawal na nito ang pagpasok dito ng hindi nagpapaalam. Sinubukan nila itong tanungin ukol sa bagay na yan, pero nanatili itong tahimik. Nalaman din nilang hindi na nito kasama sa pagtulog ang kanyang ina, na parabang masyado ng malaki ang sakop ng punso sa loob ng silid. Akala nila Margo, pansamantala lang ang ganoong pangyayari, ngunit habang tumatagal, tila bang mas lalong tumitindi ang ipinapakitang pag-uugali ng tatay nila. Sila na lang din ang araw-araw nitong pinapatrabaho, na animoy may mas mahalaga itong ginagawa kumpara sa pagsasaka. Lahat ng pagbabagong yun pinuno, tiniis talaga ng pamilya hanggang sa dumating ang puntong bumoses na ang lolo nila. Isang gabi, habang naghahapunan ng pamilya, dito na nagsimulang magsalita ang matanda. Tapatan nitong inilahad ang kanyang mga saloobin kasabay ng mga tanong nito ukol sa mga bagay na hindi nito sinasabi sa kanila. Dagdag pa nito na dahil sa lihim na hindi nito ibinubunyag, karamihan sa mga anak niya hindi na makapagtrabaho ng maayos. Nang marinig naman ng lahat ang sinabi ng matanda, pansamantalang nagkaroon ng katahimikan sa buong paligid. Bawat isa, matyagang naghihintay sa mga sasabihin ng kanilang padre de pamilya. Subalit, makalipas pa ang ilang minuto, sa halip na magpaliwanag ito, bigla na lamang yung tumayo, kasabay ng pagwika nito sa lolo nila ng, "Tay, alam mo namang hindi pa napapanahon na malaman to ng mga bata. Sa ngayon, hayaan na muna nating maging palaisipan para sa kanila ang lahat. Sana, kahit pakiramdam nilang nagbago na ako, huwag pa rin silang mag-isip ng kung ano. Dahil lahat to ginagawa ko para sa ating pamilya." Matapos naman itong makapagsalita, tahimik naman itong naglakad patungo sa kanyang silid. Pagsarado naman ito ng pinto, nagpatuloy lang naman ang paghahapunan ng iilan sa kanyang mga kapatid. Si Margo noon, unti-unti na ring nawala ng gana habang pinagmamasdan niya ang mukha ng lolo niya.
Pagpatak naman ng oras ng pagtatrabaho, lahat ng mga kapatid niya maliban sa kanya, pumunta na ng bukid. Yung nanay at yung dalawa namang matanda, tumungo na sa likod ng bahay para asikasuhin ang mga tanim nitong gulay at mga alagang manok. Habang nagtatrabaho ang tatlo, maya't maya ang pag-uusap ng mga ito, kaya naririnig niya yun mula sa kanyang silid. Makalipas pa ang ilang minutong pakikiramdam, naglakas loob na siyang lumabas para silipin ang kwarto ng tatay niya. Malapit lang naman ito sa silid nila, kaya hindi siya gaanong nababahala kung sakali mang may biglang dumating. Nang makalapit naman siya ng pinto, medyo nahihirapang makaaninag si Margo sa loob, gawa ng lahat ng lampara roon nakapatay. Sarado rin ang dalawa nitong bintana na animoy tinakpan ng kung anong makapal na bagay. Hindi nagtagal, nang mapagtanto naman niyang kailangan na niyang buksan ang pinto, dito na siya nagdesisyong itulak ito ng banayad. Binuksan naman niya ito, pero pagsipat niya sa loob, wala talaga siyang maaninag. Bilang anak at bahay naman nila yan, pumasok siya roon. Hindi na niya inisip pa ang mga babala ng kanyang ama, hanggang sa dito na niya makita ang isang malaking punso na umabot na ng kisame ng bahay. Noong una, pawang anino lang nito ang kanyang nasisilayan, pero ilang segundo pa ang dumaan. Sinindihan ng tatay niya ang mga sulong nakapaikot dito. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang kanyang amang nakasuot lang ng salawal na may maraming guhit sa katawan. Nang masipat naman niya ito, hindi niya maiwasang mapaatras dahil akala niya ibang tao ang humarap sa kanya. Subalit nang malapatan na ito ng liwanag ng sulo, dito na niya unti-unting nakita ang mukha nitong nakasimangot. Di man yun nagsasalita, alam ni Margo na hindi natutuwa ang kanyang ama sa kanyang ginawa. Hindi ba kabilin-bilinan ko? Huwag kayo ritong pumasok nang hindi nagpapaalam. Sa lahat talaga ng mga anak ko, ikaw ang pinakasuwail, Margo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nakaramdam ng takot. Yung pananalita kasi ng kanyang ama, may halong galit at paninindak. Ni hindi na rin siya makatingin dito, at kung may pagkakataon nga lang ding tumakbo, hindi siya magdadalawang isip na gawin yon. Ang problema, kahit gustong gusto niya nang lumayo sa tatay niya, tila bang bumigat ang kanyang katawan. Maya-maya pa, habang nagsasalita ito, dahan-dahan namang nabaling sa punso ang kanyang atensyon. Sa kasagsagan kasi ng kanilang pag-uusap, may mga nakikita siya roong parang hayop na gumagapang. Sa akto ng mga ito, para yung mga langgam pero hindi siya naniniwalang totoo itong mga langgam. Bukod kasi sa napakalalaki nito, may mga bagay itong daladala na sadyang kakaiba sa paningin niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang mapansin ito ng tatay niya, dito na ito nagsimulang lumapit sa punso para ilapat ang sulo na nakapaligid sa kinaroroonan nito. Sa isang kisap mata, tumambad sa kanya ang mga pulang sombrero na gumagalaw. Akala niya kung ano lang ito, pero nang magsimula na yung gumapang sa balikat ng tatay niya, nakita niya ang mga maliliit na taong nakasuot ng mabalahibong damit. Yung sombrero nito kulay pula, tapos yung damit naman kulay puti. May mapuputi ring balbas ang nilalang, tapos meron itong kulay asul na mga mata. Sa likod naman ito ay isang maliit na sako na gawa sa pinagtagpi-tagping hibla ng sinulid. At kahit hindi niya naaaninag ang laman nito, may napapansin siya roong liwanag na animoy nagmumula sa mga kristal na bato. Matapos naman itong maipakita ng kanyang ama, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa mga nilalang na itinatago niya sa kanyang silid. Pagtatapat pa nito na, alam na ng kanyang asawa ang tungkol sa mga duwende, kaya ito pumayag na maghiwalay muna sila ng silid pansamantala. Dagdag pa nito na, may kasunduang nangyari sa pagitan nila, kaya tungkulin niyang laanan ng oras ang mga ito para magampanan niya ang kanyang trabaho. Margo anak, alam kong hindi mo ako mauunawaan.
Pero sana naman maintindihan mo na ginagawa ko talaga to para sa inyo. Ang mga kaibigan nating ito magdadala sa atin ng swerte, kaya nagpasya kong tulungan sila. Mamamalagi sila rito ng 1 taon at tayo magsisilbi nilang proteksyon laban sa kanilang mga kalaban. Nabanggit din ito sa kanya na nasa panahon ng pagsisilang ng panibagong pinuno ang lahing yon ng mga duwende, kaya nagpasyang mga itong makisilong sa kanilang tahanan. Kagaya kasi ng mga pangkaraniwang buntis, nagsisilbering pagkain ng mga aswang ang sanggol na ipinagdadalang tao ng mga pundasyon ng kanilang lahi. Yon ang rason kung bakit nakikipag-ugnayan sila sa mga tao na alam nilang may mabubuting puso. Nang marinig naman ni Margong tungkol dito, lahat ng takot niya bigla na lamang nawala. Aminado rin siyang nalagay siya sa kampante, buhat sa mga sinabi ng kanyang ama. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, marami siyang nalaman ukol dito. Nakakamanghaman at hindi kapani-paniwala ang mga kwento nito. Alam niyang nagsasabi yon ng totoo. Matapos naman itong maipaunawa sa kanyang lahat, inabisuhan siya nitong huwag itong ipagsasabi sa kanyang mga kapatid. Dagdag pa ng tatay niya na hanggat maaari iwasan niyang pumasok ng silid upang hindi magambala ang mga duwending naninirahan doon pansamantala. Inabisuhan din siya nitong magbigay ng ulat hapon-hapon ukol sa mga taong makikita niya malapit sa pamamahay nila. Nang marinig naman ito ni Margo, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Akala niya, pawang mga istorya na lamang ito ng kanyang ama, pero pagpatak naman ng hapon, may napansin siyang mga taong biglang dumaan kasama nung mga magsasakang pauwi na. Sa unang tingin, wala namang kakaiba sa mga ito. Ngunit habang tumatagal, napapansin niyang parang iba talaga ang dating nung dalawang kasama ng mga magsasaka. Kahit wala siyang kaalam-alam pagdating sa lihim na karunungan, ganon ang sinasabi ng kanyang kutob. Pagdaan naman ng mga ito sa bahay nila, maging ang kanyang ama noon, napatigil sa kasalukuyan nitong ginagawa. Maigi rin itong pinagmasda ng dalawang lalaki hanggang sa makalayo na ito sa kanila. Pagsapit ng gabi, nasa bahay na ang lahat ng kanilang kapamilya maliban sa panganay niyang kapatid na lalaki. Nagpaiwan kasi ito noon sa palayan para maghintay sa inutang nilang bigas mula sa may-ari ng lupa. Nang mapansin naman ng tatay niya na parang ginagabi na ito, doon na yon nagdesisyong magsundo. Mapanganib kasi noon ang daan patungo sa bahay nila, lalo pat purong kakahuyan ang nakapalibot sa daan. Hindi lang yon, tapunan din ng mga pinatay na bangkay ang lugar, kaya nakakatakot talaga roong dumaan ng 10 oras. Kahit nga yung tatay niya, aminado sa mga ganoong uri ng panganib. Paglayo naman ito sa bahay, naiwan si Margo na tulala habang nakatingin sa bintana. Sa kanilang pamilya, tanging siya lamang at ang lolo niya ang nag-aalala sa ginawa ng kanyang ama. Kalahating oras pa ang dumaan, wala pa ring paramdam mula sa mga ito. Alalang-alala na siya noong mga sandaling yon, sa puntong gusto niya nang lumabas para salubungin ang dalawa. Kaso lang, hindi niya ito basta-bastang magagawa, lalo pat gising pa noon ang nanay niya. Sa loob ng ilang oras, kinimkim niya ang mga alalahin niyang nararamdaman. Para naman magawa ito, wala siyang kinausap na kahit sino. Hindi nagtagal, laking pasasalamat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang ama at kapatid na kasalukuyan ng naglalakad papalapit. Ang kaso lang, pagsipat niya sa likod nito, tumambad sa kanya ang 3 nilalang na nakabuntot. Nagtatago ito sa madidilim na parte ng puno, tapos napakabibilis nitong kumilos. Ayon nga kay Margo na, kahit anino lang nitong nakita niya, alam niyang hindi ito tao. Paglalarawan niya sa nilalang, meron itong mahabang katawan, tapos napakabilis ng pagkilos nito. Nagpapakawala rin ito ng kakaibang huni na napansin naman niyang hindi pinagtutuunan ng pansin ng tatay niya.
Tinantanan lang din ito ang kapatid at ang kanyang ama nung nakapasok na ito sa loob ng bakuran. Maya-maya pa, dito na nito tinawag ang kanyang asawa para buksan ang pinto. Pagpasok naman nito sa loob, dali-dali nitong ibinaba ang pasa nitong palay sabay pasok sa kanyang silid. Wala na rin itong kinausap na kahit sino sa kanila na animoy nagmamadali ito. Pagkasarado naman ito ng pinto, agad naman niyang kinausap ang kanyang kapatid na kasalukuyan noong nakaupo habang umiinom ng tubig. "Kuya, bakit parang tulala ka? May nangyari ba?" Nang marinig naman ito ng kapatid ni Margo, agad naman itong napasilay sa kanyang ina habang pasimple niya itong pinagmamasdan. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, agad naman siyang nanahimik hanggang sa matyagang naghintay sa kung ano man ang gagawin nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-alis naman ng nanay nila, agad naman siya nitong isinama sa kusina. Pagkaupo nila malapit sa hapagkainan, dito na nito inilahad ang 3 nilalang na napansin nitong nakasunod sa kanila. Dagdag pa nito na sinubukan siyang ligawin ng mga ito, mabuti na lang nahanap siya ng kanilang ama. Mula rin sa bahay ng may-ari ng pinagsasakahan nila hanggang sa kanilang pamamahay na natiling nakabuntot ang mga ito. "Huwag kang maingay, Margo. Aswang ang mga yon. Hindi namin alam kung ano ang mga nangyayari pero parang may pakay sila sa atin eh. Iba na talaga ang panahon ngayon. Ulti tayong malalaki na. Gusto na rin nilang biktimahin. Kaya ikaw, magdodoble ingat ka." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siya nitong inabisuhang magpahinga na. Kinabukasan, pagising nila normal pa rin ang ganap. Habang abala ang karamihan sa kanyang mga kapatid, napansin niya ang kanyang ama na kampanting nagkakape sa labas ng bahay. Base rin sa kilos nito, parang wala itong balak na magtrabaho. Nang mapansin naman niyo ni Margo, dali-dali naman siya roong lumapit. Kahit sasama siya noon sa panganay nila patungong sakahan, minabuti niyang magpaiwan na muna upang makausap niya ito ng pribado. Paglapit naman niya rito, agad naman yung nakipag-usap sa kanya ukol sa mga nangyari. May mga itinuro rin itong nanginginaing hayop sa paligid na pinagbibintangan itong tagapagmasid ng mga nilalang. Pagtatapat pa nito sa kanya, malapit nang umatake ang mga nilalang na yan, kaya kailangan na rin nilang maghanda. At para magawa ito, kakailanganin nito ng tulong mula sa kanila ng lolo niya. Matapos naman itong makapag-wika, agad naman siya nitong isinama sa loob ng silid kung saan namumugaran ang mga puting duwende. Pagharap naman nila sa punso, dito niya nakita ang pinakatuktok nito na may kumikinang na berdeng bato. Ayon sa kanyang ama, ito ang trono ng hari sa mga kaibigan nila. Dagdag pa nito na kung gusto niyang makita ang mga nilalang na tinutukoy nito, kinakailangan nila roong maghintay. 3 oras pa ang lumipas, kagaya ng sinabi ng tatay niya, nagpakita nga ang 4 na maharlikang duwende. Bawat isa, kakaibang kasuotan na sumasapaw sa lahat ng mga nasasakupan nila. Napansin din niya ang isa sa mga nilalang na may napakalaking tiyan. Bagaman mag-iisang dangkal lamang ang taas nito, hindi niya maipagkakailang nakikita niya ito ng klaro dahil sa lakas ng sulong nakapalibot sa silid. Paglalarawan ni Margo sa mga nilalang na yon, para lang din naman itong mga tao kung titingnan. Ang pinagkaiba lang naman ng mga ito ay ang kulay ng kanilang balat tapos ang kanilang mga pananamit. Dagdag pa niya na hindi tumatanda ang mga duwende, kaya kung ano ang mukha niya nung ipinanganak ito, gano'n na ang kanyang itsura hanggang sa pagtanda. Yung reyna ngang nagdadalang tao, aakalain mong nasa edad 3 anyos lang ito. Pero ayon sa kanyang ama, 200 taon na ang tanda ng nilalang. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, hindi niya maipagkakaila ang mga mamahaling batong nagsisilbing tampok ng mga kasuotan nito. Literal na purong ginturin ang kanilang mga damit
na siyang nagpapaangat sa kanila sa lahat. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman niyang tinanong ang kanyang ama ukol sa kung ano ang gantimpalang naghihintay sa kanila pagkatapos nila itong matulungan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman siya nitong pinatras sa harapan ng punso. Maya-maya pa, nang medyo makalayo naman sila, pabulong naman itong nagwika sa kanya ng, "Kapag natulungan natin sila, dadalihin nila tayo sa loob ng kanilang kaharian. Sa pinakapuso ng punso, anak, meron doong isang maliit na lawa. Lahat ng bagay na ilulubog mo roon, magiging ginto. Yon ang kanilang gantimpala para sa lahat ng taong tumulong sa kanila." Pagkarinig naman ni Margo sa sinabi nito, lahat ng takot at pag-aalala niya bigla na lamang nawala. Ilang minuto pa ang lumipas, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman silang umalis ng silid. Buong araw silang nagbantay sa labas upang masigurong hindi nadadami pa ang mga nilalang. Pagpatak naman ng dapit hapon, isa-isa nang dumating ang kanyang mga kapatid. Lahat yon pagod na pagod dahil sa buong araw na pagtatrabaho sa bukid. May mangilan-ngilan na rin doong nagalit sa kanya, ngunit napaliwanagan naman ito ng tatay niya. Akala talaga nila pinuno, mananatiling tahimik ang gabing paparating, pero lingid sa kanilang kaalaman, dito na pala magsisimula ang unang pag-atake ng mga aswang. Sa pagsapit ng 9:00, tulog na ang lahat ng mga kapatid niya. Siya naman kahit puyat na, wala pa ring panahong matulog, gawa ng isinama siya noon ng tatay niya sa pagbabantay. Maya-maya pa, sa kasagsagan naman ng kanilang pagdungaw sa labas, may napansin siyang dalawang tao na bigla na lamang tumayo mula sa kabilang ibayo ng lugar kung saan nakatirik ang kanilang bahay. Habang nagmamasid ang mga ito, hindi niya yun nakikitaan ng kahit na anong paggalaw. Akala nga ni Margo, alis din ang mga ito, pero ilang minuto pa ang lumipas, nakita niya itong parang may kinuha sa kanilang mga bulsa. Para itong kahoy ayon sa kanya, pero nung ibinagsak ito ng dalawa sa lupa, bigla na lamang itong nawala. Hindi naglaon. Dito niya napansin ang pag-umbok ng mga lupang nadaraanan ng mga ito. Segundo lang din ang dumaan matapos marating ng mga alaga nitong nilalang ang kanilang bahay. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari, pero base sa kanilang nararamdaman, parang inaatake nito ang mismong pundasyon ng kanilang tahanan. Nang mapagtanto naman yun ng kanyang ama, dali-dali naman itong kumuha ng sundang para subukan itong patayin. Ang problema, nakailang ikot na ito sa bahay nila, wala pa rin itong nakita. Dala naman ng matinding galit nito, dali-dali naman itong sinugod ang dalawa na hindi pa rin umaalis sa harapan ng bahay nila. Paglapit naman dito ng kanyang ama, kitang-kita niya kung papaano ito nakipagbuno sa dalawa. Bitbit ang sundang. Walang patidyong nakipagtagaan sa dalawang taong wala namang dalang armas. Ngunit sa hindi malamang dahilan, tila bang hindi man lang natinag ang mga ito. Imbis na kumaripas ng takbo, nakipagbuno yun sa tatay niya hanggang sa makuha na ng mga ito ang armas nitong dala. Matapos nun, bigla naman itong tinaga sa balikat ng tatay niya bago ito undayan ng saksak sa may bandang tagiliran. Hindi pa nakontento ang mga nilalang, pinagtatadyakan pa nila ito bago umalis. Dahil sa pangyayari, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama na tumakbo papalayo. Ang natitirang lakas nito, ibinuhos niya para makapasok ng bahay. Paghandusay naman ito sa may pintuan, agad namang sumigaw itong si Margo habang pilit itong kinaladkad papasok. Kung hindi niya ito ginawa, maaaring napasok na sila ng mga taong nakaaway nito. Matapos naman niya itong gawin, agad naman siyang humingi ng tulong sa kanyang pamilya. Sa sobrang lakas ng sigaw niya, segundo lang ang pagitan matapos magising ang lahat ng nagpapahinga. Pagdating naman ito sa sala,
Tumambad naman sa kanila ang padre de pamilya nila na naliligo na sa sarili nitong dugo. Yung pagmamay-ari nitong sundang nakatarak pa sa kanyang tagiliran, kaya nung masipat ito ng lolo niya, dali-dali itong lumapit para bunutin ito. Ang problema nung may alis ito ng lolo niya, mas lalong bumuluwak ang dugo ng kanyang ama. Sa sobrang dami ng lumabas, halos mapuno na nito ang sahig ng bahay nila. Akala nga nila noon hindi na yun makakaligtas, pero nang malapit na itong mawala ng ulirat, sumigaw ito na dalhin siya sa silid. Pagkarinig naman nila Margo sa sinabi ng tatay niya, agad naman nila itong pinasan patungo sa tirahan ng mga duwende. Pagdating nila sa lugar, agad namang lumuhod ang lolo niya habang mangiyak-ngiyak na nagmamakaawa. Nang masipat naman ito ni Margo, agad naman niyang pinalabas ang kanyang mga kapatid upang masigurong hindi mahihiya ang mga nilalang na kanilang hinihintay. Pagsarado naman niya ng pinto, dito na niya isa-isang nasilayan ang mga duwende na dahan-dahang lumalapit sa katawan ng tatay niya. Kahit likas na maliliit ang mga ito, matyaga yung nagtulong-tulong upang maiselyo ang lahat ng pinsala ng kanyang ama. Sa loob lamang ng 1.5 oras, gamit ang maliliit na hibla ng sinulid, na isara nito ang lahat ng sugat. Bago rin yun iwan ng mga duwende, tinakpan nila ito ng mga itim na lupa, na ayon sa hari, yon ang pangunahing lunas nila para sa mga ganoong katitinding pinsala. Matapos nun, may kung anong ipinainom sila rito para lumiit ito. Nang maging kasing laki na nila ang ama ni Margo, pinayuhan siya nitong dadalhin na muna nila ang ama niya sa sarili nilang kaharian para dito ito pagalingin. Upang hindi rin mag-alala ang kanilang pamilya, mag-iiwan ito ng sabulag na siyang papalit pansamantala sa kanyang ama. Dagdag pa nito, bilang anak nitong nakakaalam sa kanilang lihim, siya na ang inaatasan nitong magbantay sa kanilang pamamahay. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman niyang pumasok sa loob ng punso kasama ang kanyang ama. Maya-maya pa, nagsimula na ring magpakita ang balat kayo ng tatay niya na gawa sa mga dahon at lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niya ang padabog na pagkatok ng nanay niya hanggang sa sapilitan na nitong binuksan ang pinto. Dahil sa ginawa nito, pinili naman niyang hayaan ito sa kanilang nais mangyari. Pagkakuha nito sa katawan ng tatay niya, agad naman siya nitong kinaladkad papalabas kasama ang kanyang lolo. Sa paglipas pa ng mga araw, habang nagpapagaling ang ama niya sa mundo ng mga duwende, nanatili namang walang malay ang balat kayo nito. Siyempre, dahil alam ni Margo ang tungkol doon, hindi na siya nagsayang pa ng panahon na pagtuunan nito ng pansin. Sa halip ang ginawa niya, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagbabantay. Ayon sa kanya, gabi-gabi siyang nakakakita ng mga nilalang na naghihintay sa labas ng bahay nila. Yung iba, may kung anong malalagkit na bagay ang ibinabato sa dingding nila, ngunit hindi naman niya yun pinagtutuunan ng pansin. Habang tumatagal din ang pagmamasid niya sa mga ito, dito na siya nakakasilay ng mga taong merong malalapad na mga pakpak. Kalimitan itong lumalapag sa harapan ng bahay nila na parabang meron itong naiisip na balak. Siyempre bilang binata, mas pinili niyang manatili na lang sa loob. Sa isip-isip noon ni Margo, lalabanan na lamang niya ang mga ito kapag nagpumilit na itong pumasok sa loob. Mabuti na lang pinuno. Sa loob ng 2 buwan niyang pagbabantay, hindi naman yun nangyari. Nalaman din niya mula sa mga duwende, kargado ng pangontra ang bawat bakod ng bahay nila, kaya hindi ito basta-bastang makakapasok. Dagdag pa ng mga ito, ang ginawa ng kanyang ama noon ay isang malaking pagkakamali at wala sa kanilang mga napag-uusapan. Gayunpaman sa halip na sisihin ito, pinili nilang umintindi dahil kagaya nila meron din itong sariling dahilan. Pagkalipas naman ng 2 buwan, nang makapanganak na ang reyna ng mga duwende,
dito na nagsimulang dumalang ang pagbisita ng mga aswang sa kanila. Sa paglipas ng mga araw, nawawala na ang presensya ng mga ito hanggang sa dumating ang isang gabi na wala na talaga siyang nakita. Ang mas ikinagulat din niya, nawala na rin yung mga inutusan nitong nilalang na kasalukuyan noong nakapulupot sa ilalim ng pundasyon ng kanilang pamamahay. Nagsimula na rin noong umaliwalas ang buong paligid at pagkalipas ng isang linggo, nagising na mula sa mahaba-habang pagkakatulog ang kanilang padre de pamilya. Inakala rin niyang dito na magwawakas ang lahat pero pagsapit ng gabi nung araw ng magising ito, isinama siya nito sa kaharian ng mga duwende. Ayon kay Margo Pinuno, hindi lang bastang tumpok ng putik ang tirahan ng mga ito. Sa kadahilanang sa pinakaloob nito, naroon ang mga palasyong inukit ng mga nilalang na mahuhusay sa paglililok ng mga bagay-bagay. Bawat daan din sa kaharian, punong-puno ng mga malalaking tipak ng ginto. Sa pinakasentro rin ng lugar na yon, naroon ang isang gintong puno na may malawak na lawa sa lilim ng mga sanga nito. Pagdating nila sa lugar, nadatnan nila ang pamilya ng Maharlika kasama ang kanilang mga kawal. Kagaya ng napagkasunduan, pinalubog sila roon ng mga bagay na kanilang dala. Bali ang inilubog noon ni Margo, 2 malaking tipak ng bato, tapos yung 3 paborito niyang damit. Sa maniwala man kayo o hindi, kisap mata lang ang naging pagitan matapos itong maging ginto. Kahit hawak na nga niya ito, hindi pa rin siya makapaniwala. Nang makuha na rin nila ang kanilang mga gantimpala, agad naman silang pinalabas sa kaharian nito. Pagkatapos, yung punsong tumubo sa loob ng silid ng mga magulang nila, bigla na lamang rumupok at kalaunay nawasak. Lumipas ang mga taon. Sa kakaingat ni Margo sa mga kayamanang yon, nawala na lang ito bigla. Hindi niya mawari kung saan ito napunta. Gawa ng sa abot ng pagkakatanda niya, hindi naman niya ito malimit na inilalabas. Subalit kahit wala na ito sa kanila, minsan, hindi niya pa rin makalimutan yung tungkol sa mahiwagang lawa sa kaharian ng mga duwende.